Isang ordinansa ang ipinasa ng Sangguniang Panlungsod o SP ng Siyudad San Fernando, Pampanga sa opisina ng Chief Executive nitong November 7, 2024. Ito ay ang Ordinance Number 2024-023 o an Ordinance Renewing the Local Franchise of T2RAF Electronic Gaming Station Incorporated at Paseo Las Palmas, Jasa, Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Mayroong 10 araw ang alkalde kung ito ay kanyang aaprubahan o hindi. Siyempre, pa-review de kaya katamo kaya ng City Legal Office itang proposed or ordinance itang enacted ordinance. And we found out after reviewing several ordinances of the city na in applyan na being that electronic games ala ni kaya katamong present ordinance. Ayon sa legal officer ng syudad na si Attorney Jose Elmer Teodoro, mayroong provision sa 2015 ordinance ukol sa local franchise ng e-games. Ngunit ito ay tinanggal na noong 2019 at na-reiterate sa 2021 ordinance kung saan e-bingo at traditional bingo na lamang ang pinahihintulutan. So there is no more such thing as electronic games as previously provided in the 2015 ordinance. So atlong ordinance sa 2015, 2019, and then 2021. So we advise the mayor na apparently the present ordinance as amended does not anymore provide for the grant of local franchise for e-games. So in stand tamo is that if it is not in the ordinance, it's not in the law, and you enact a law which is not provided, ingausta kanita ultra vires siya na it is beyond the power of the sanggunian to enact alayang basis for that enactment. Matapos pag-aralan ng ordinansa, nakita umano ni Mayor Vil Macaluwag na kailangan niya itong i-veto. Yan yung kalawak, yung ka-wide, itang sasabyan na itang electronic gaming station, balamu, lawemi, itang balamu, mini pogo, yabay niya, yung gagawanda. Kasi pwede la kasing magkaing online kain na naman ken na alita mo control is may kayang nginin eh. So anyapin vivito tayo. Sinusubukan pangkunan ng panig ng CLTV 36 News ang presiding officer ng Sangguniang Panlungsod na si Vice Mayor BJ Lagman, subalit nasa ibang bansa ito sa kasalukuyan. Nananatiling bukas ang istasyon para sa kanyang pahayag. Samantala, sinisiguro raw ng syudad na walang nag-ooperate o walang mag-ooperate na pogo sa kanilang lugar. Ito ay paraan na rin daw upang maiwas mga Fernandino, partikular na mga kabataan, sa pagkawili sa e-games o sugal. Kasama si Liana Canilao, Arlen Salonga, CLTV 36 News.